Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Ordon. Taong 1959, Buklok, Abra. Itong mga panahong ito, kasalukuyang isang manggagawa si Ordon ng Abaca. Yon ang nakagisnang hanap buhay niya na minana niya pa sa kanyang mga magulang. Sa murang edad ni Ordon, nagagawa na niyang pumasa ng mabibigat na puno ng Abaca upang ito ay iproseso at ibenta. Dahil sa palaging trabaho ang inaatupag niya noon, kung kaya't maging sa elementarya ay hindi niya naranasang makatungtong. Bagaman mangmang itong si Ordon, nananatili pa rin ang kanyang pagmamalasakit sa kapwa. Kahit nakakatanggap na siya noon ng mga pangungutya, pilit pa rin niya itong iniintindi at inuunawa. Dahil sa ganung pag-uugali niya noon, kaya na may napalapit ng husto ang loob ng may-ari sa kanya. Nagkataon namang wala noong anak ang kanyang amo, kaya na may siya na ang itinuring nitong nag-iisang kadugo sa lugar. Bagaman hindi ito nais mangyari ni Ordon, wala na siyang nagawa dahil kagustuhan yon ng matanda. Paminsan-minsan, kapag lumiliban siya sa trabaho, personal siyang binibisita nito sa kanilang tahanan upang alamin ang rason sa likod ng kanyang pagliban. Kung hindi siya nito naaabutang merong pinagkakaabalahan, nadadatnan siya nitong nag-aasikaso sa kanyang mga kapatid at pinsan. Isang araw, habang abala sa paggapas ng Abaca si Ordon, bigla namang lumapit sa kanya ang matandang may-ari ng lupa. Ordon, iho, halika nga muna rito. Bungad na wika ng matanda. Nang marinig ni Ordon ang sinabi nito, agad naman niyang iniwan ang kanyang ginagawa at dali-daling lumapit sa matanda. Tatay Juan, ano ho yun? Tanong ni Ordon. Ipagpaliban mo muna yung ginagawa mo, iho. May gagawin tayo. Sabihin mo na lang sa mga kasama mo, isinama kita. Huwag ka mo silang mag-alala kung hindi nila matatapos ang kanilang trabaho. Pwede pa naman niyang ipagpabukas. Sagot naman ng matanda. Matapos nitong makapagwika, agad din naman itong bumalik sa kanilang tirahan upang maghanda. Si Ordon naman noon, dali-daling tinungo ang lugar ng kanyang mga kasama upang ilahad ang abiso ng matanda. Kahit halata sa mga katrabaho niya noon ng labis na pagkainggit, hindi na lamang niya ito pinansin, bagkus ay buong pagpapakumbaba na lamang siyang nagpaalam at humingi ng pasensya sa mga ito. Matapos niyang maibigay ang abiso ng kanyang amo, dali-dali naman siyang bumalik sa bahay nito. Pagdating niya doon, nakita niya ang matandang nakaupo sa sala habang nagkakape. Tatay Juan, hindi ho ba may pupuntahan tayo? Bungad na tanong ni Ordon paglapit niya sa matanda. Bakit, iho? Sinabihan ba kitang may lakad tayo? Hindi ba't ang sabi ko lang kanina sa'yo, may gagawin tayo? Ikaw talaga, kabata-bata mo pa makakalimutin ka na. Sagot naman ng matanda habang tumatawa. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad din naman siya nitong inabutan ng kape at pinaupo sa silya. Wala namang nagawa noon si Ordon, kundi sundin ang nais ng kanyang amo. Habang patuloy silang nagkakape, bigla namang binasag ng matanda ang katahimikan sa paligid. Siya nga pala, iho. Kumusta ang pamilya mo? Ayos naman ho, Taiwan. Kahit papaano, nakakakain naman ho kami ng 2 beses sa isang araw. Kayo ho ba? Nasaan ho ang pamilya ninyo? Tanong naman ni Ordon.
Nang marinig ng matanda ang sinabi nito, tila ba bigla itong napatahimik nang sa hindi malamang dahilan. Ilang minuto pa ang lumipas, dahan-dahan itong tumingin kay Ordon na para bang nangungusap ang mga mata nito. Pasensya na ho, Manong Juan, kung naitanong ko pa ang bagay na yan. Ayos lang naman ho kung hindi ninyo sabihin. Naintindihan ko po. Wika ni Ordon. Matapos itong marinig ng matanda, agad naman itong ibinaling sa ibang bagay ang kanyang paningin. Nang masipat ni Ordon ang ginawa nito, doon na niya ipinaliwanag kung bakit niya natanong ang bagay na yon. Ayon kay Ordon, nagawa niya lamang yung maitanong sa kanya sa kadahilanang nahihiwagahan siya rito. Ilang taon na kasi niyang nakikita ang matanda na walang kahit isang kadugo nito ang bumibisita sa kanyang tahanan. Sigurado din kasi noon si Ordon na kung may mga kadugo ang matandang yon, maaaring nagtataglay din ng pambihirang yaman. Matapos niya itong mailahad sa matanda, doon na ito dahan-dahang tumingin sa kanya habang malungkot na nagsasabi ng, Hindi ito ang lugar ko, at mas lalong hindi lang ito ang pagmamay-ari ko. Maraming bagay akong itinatago sa inyo, iho, na kailanmay hindi nyo na magagawa pang malaman. Nang marinig ni Ordon ang sinabi nito, tila ba hindi siya makapagsalita dahil sa labis na pagkagulat. Bagaman kwento lamang ito ng matanda, mariin pa rin siyang naniniwala na totoo ang lahat ng sinasabi nito. Ilang minuto pa ang lumipas, agad namang lumapit sa kanya si Lolo Juan at dali-dali siya nitong inakbayan. Dinala siya nito sa isang silid na punong-puno ng mga antigong gamit na siyang labis naman niyang ikinagulat. Ayon kay Ordon, hindi lang basta-bastang mga gamit ang naroon sa silid na yon, gawa ng nakakaramdam siya ng kakaiba sa mga ito. Dagdag pa niya, may mga nakikita siya doong antigong banga na halos hindi niya mawari kung gaano na katanda ang mga ito. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid sa paligid, ibinili ng matanda sa kanya na ang bawat bangang naroon naglalaman ng mga iba't ibang mga nilalang na patuloy na nakakulong sa paglipas ng panahon. Iho, kapag dumating ang panahong ipinamana ko na sa iyo ang lugar na ito, huwag mong pakikialaman ang lahat ng bangang naririto. Sinasabi ko sa iyo, kapag sinuway mo ang lahat ng inihabilin ko, ikaw din mismo ang magdurusa. Wika ni Lolo Juan. Matapos nitong makapagsalita, tanging pagtango na lamang ang ginawa ni Ordon habang patuloy na pinagmamasdan ang buong paligid. Sa paglabas nila sa lugar, dala-dala niya ang babala ng matanda sa kanyang isip. Ilang araw pa ang lumipas, patuloy na namuhay ng payapa ang pamilya ni Ordon. Hindi sila noon gaanong nakakapagkita ni Lolo Juan sa kadahilanang marami silang ginagawa. Sa paglipas pa ng mga buwan, dumating na nga ang puntong labis na kinakatakutan ni Ordon. Isang araw, habang abala siya sa gawaing bukid, bigla na lamang siyang pinatawag ng iilan nilang mga kasama. Ordon! Ordon! Tumungo ka sa bahay ng matanda! Hinahanap ka nito! Nagmamadaling wika ng isa sa kanyang katrabaho. Bakit? Ano nangyari? Matapos niyang makapagsalita, agad din naman siyang kumaripas ng takbo patungo sa bahay ng matanda. Pagdating niya doon, nadatnan niya ang iilang matatanda sa kanilang baryo na pinagmamasdan ang nanghihinang si Lolo Juan. Iho, ikaw ba yan? Lumapit ka rito. Mahinang wika ni Lolo Juan habang palingalinga sa kanyang hinihigaan.
Matapos itong marinig ni Ordon, agad din naman siyang lumapit sa matanda at walang pagdadalawang isip niya itong hinagkan. Pagsilay niya sa mukha nito, doon niya nakita ang nakapanlulumong pagmumuka ng matanda na para bang meron itong isang bagay sa tanang buhay niya ang hindi niya nagawa. Maya-maya pa, tanging pagbulong na lamang sa kanya ang ginawa ni Lolo Juan na nagsasabi ng, Ikaw na ang bahala sa lugar na ito, iho. Pangalagaan mo ang sino mang makikisilong dito. Ituring mo silang hindi iba sa iyo at ipalaganap mo ang pagmamahal ko sa iyong mga katrabaho. Lahat ng ibinilin ko sa iyo ay sundin mo at pinapangako kong mamumuhay ka ng payak at payapa sa lugar na ito. Kasabay ng pagwika ni Lolo Juan ay siya namang dahan-dahang pagpikit ng mga mata nito. Wala nang nagawa noon si Ordon kung hindi ang umiyak habang patuloy na iniisip ang lahat ng inihabili ng matanda. Matapos ang libing ni Lolo Juan, doon na nga dahan-dahang nag-iba ang pamumuhay ni Ordon at ng kanyang pamilya. Halos hindi nga siya makapaniwala noon na siya na ang bagong namamahala sa napakalawak na lupaing minsan niyang pinagtrabahuhan. Doon na din sila nanirahan ng kanyang mga magulang sa dating bahay ng may-ari upang mas lalong mapangalagaan ang lupang iniwan nito. At magmula noong minana ni Ordon ang lupaing yon, nangako siya sa lahat ng mga manggagawang patuloy na nagtatrabaho doon na hindi magbabago ang patakaran ng lupa. Mas binigyan niya pa ang mga ito ng labis na importansya na siya namang ikinatuwa ng karamihan. Sa paglipas pa ng mga buwang pananatili doon nila Ordon, marami na silang nakausap na gustong bumili ng lupa. Hindi naman niya ito pinahintulutan sa kadahilan ng alam niya sa kanyang sarili na wala siyang karapatan para sa ganoong pasya. Marami man ang nagtangka, ngunit paulit-ulit niya itong pinagmamatigasan. Halos dumating na nga ang puntong pagtangkaan ng kanyang buhay dahil sa hindi niya pagsunod sa nais ng mga ito. Isang araw, habang nag-aayos ng sahig itong si Ordon, may isang parte ng bahay na yon ang nakaagaw ng kanyang atensyon. Bagaman hindi halata ang siwang sa ilalim ng papag na kanyang pinaglilinisan, ramdam niyang may kung anong bagay ang nakabaon doon. Dala ng kanyang kuryosidad, ninais niyang alisin ang isang tipak ng kahoy na nagsisilbing sahig upang makita ang anumang bagay na nakatago doon. Ano kaya to? Wika ni Ordon sa kanyang sarili habang dahan-dahang tinatanggal ang kahoy. Ilang minuto pa ang lumipas, matagumpay naman niya itong natanggal at kasabay nito ang pagbungad sa kanya ng isang napakaliit na baul. Pagsilay niya sa bagay na yon, halos hindi naman magkamayaw sa kaba ang kanyang dibdib na parabang nakakita siya ng isang kayamanan na matagal nang ibinaon ni Lolo Juan. Bago ito hawakan ni Ordon, panay naman ang ginagawa niyang pagpapasalamat sa matanda sa mga bagay nitong iniwan sa kanila at sa kabaitan nitong ipinakita sa kanya. Lo, maraming salamat ho sa lahat ng ibinigay niyo sa akin. Kahit patay na ho kayo, natutulungan niyo pa rin ako. Hayaan ninyo, ano man ang makuha ko sa baul na ito, pahahalagan ko ng higit pa sa buhay ko. Wika ni Ordon habang dahan-dahan niyang hinahawakan ng baul. Paghawak niya sa bagay na yon, laking gulat na lamang niya nang pumasok sa kanyang pangitain ang lahat ng alaala ng matanda. Sa puntong yon, mas lalo pang lumalim ang kanyang kaugnayan kay Lolo Juan na parabang naging isang anak na siya nito. Maniwala kayo o hindi, habang patuloy na hinahawakan niya ang baul, nakakakita siya ng mga pangitaing minsang naranasan ng matanda.
Ayon kay Ordon, na ang mga pangitaing pumasok sa kanyang isipan noon ay ukol sa lalaking merong napakatikas na pangangatawan na nakasuot ng puting kasuotan. Mahahaba din ang napakaputi nitong buhok na parabang isang uba na kung ito ay iyong titingnan. Wala ding sandalyas ang lalaking yon, subalit hindi ito nagagawang malapatan ng kahit na anong dumi na parabang dumudulas lamang yon sa kanyang mga paa. Matapos itong masilaya ni Ordon, doon bumungad sa kanya ang isang napakagandang babae na nakakulong sa isang hawla. Pag-ikot ng kanyang paningin sa paligid, bigla namang nanlaki ang kanyang mga mata nang masipat niyang pinaliligiran pala ng likidong apoy ang lugar na yon. Maya-maya pa, biglang kumuha ng isang puting espada ang lalaki at kasabay nito ang pagtakbo papalapit sa hawla para pakawala ng babae. Ngunit nang malapit na ang lalaking yon, bigla naman itong natigilan ng harangin nito ng isang napakaitim na nilalang. Sa puntong yon, doon na nanlabo ang paningin ni Ordon na siyang naging sanhi upang hindi na niya magawang masundan ang mga susunod na pangyayari. Pagbalik ng kanyang ulirat sa kanyang sariling katawan, doon niya nakita ang baul na dahan-dahang bumubukas. Maya-maya pa, laking gulat na lamang niya nang makasilay siya ng 2 puting sungay ng isang hayop na hindi niya magawang matukoy ang pagkakakilanlan. Nakatayo ang mga sungay na yon at parabang bago lang itong nakuha. Wala ding alikabok sa loob ng baul kahit ilang taon na itong nakatago sa ilalim ng sahig. Matapos itong makita ni Ordon, agad naman niya itong kinuha at dali-daling isinilid sa kanyang bulsa. Ibinalik niya din sa ayos ang sahig upang hindi ito mahalata ng kanyang mga magulang at kapatid. Matapos niyang maisaayos ang lahat, sakto namang pumasok ang 2 niyang nakatatandang kapatid. Hoy Ordon, may pera ka ba dyan? Pahingi nga, panggatas lang ng anak ko. Padabog na wika ng kanyang kuya. Kuya naman, hindi ka ba nananawa sa palusot mong yan? Palagi kang ganyan eh. Halos kada linggo ganyan ang pasakali mo. Magtrabaho ka naman. Huwag mong iasa ang lahat sa akin dahil may mga importante din akong pinagkakagastusan. Sagot naman ni Ordon. Nang marinig ito ng kanyang kapatid, bigla namang kumunot ang noo nito dahil sa hindi niya nagawang nagustuhan ang sinabi ni Ordon. Sa puntong yon, inaasahan na ni Ordon na mananakit ito sa kadahilan ng ganun palagi ang ipinapakitang ugali ng kanyang kapatid. Halos ayaw na ayaw nitong tinatanggihan ang kanyang gusto ng kahit na sinong miyembro ng kanilang pamilya. Maging ang ama nga noon nila Ordon ay nagagawa nitong mapagbuhatan ng kamay kapag dumadating ang puntong wala itong maibigay na pera. Halos ilang taon na niya din itong pinagtitimpian sa kadahilan ng ayaw niyang magkaroon ng pagtatalo kahit kanino sa kanyang mga kapatid. Palagi din naman siyang sinusuway ng kanyang inay na kahit anong mangyari masama ang lumaban sa mga nakatatanda sa kanya. Habang patuloy na pinagtataasan ng boses si Ordon ng kanyang kuya, dumating na nga ang puntong hindi na niya nagawa pang makapagtimpi sa ginagawa nitong pang-aapi sa kanya. Maya-maya pa, agad namang tinitigan niya ito ng napakasama at kasabay nito ang pagbitaw niya ng isang napakalakas na pagsuntok na nanggaling sa kanyang kaliwang kamao. Pagtama nito sa pagmumuka ng kanyang kapatid, mabilisan naman itong nabuwal sa kanyang kinaroroonan na halos nawala na ito ng lakas para makatayo. Grabe ka, kuya! Wala kang utang na loob sa mga kapatid mong nagbibigay sa iyo ng suporta. Matanda ka na't may asawa. Bakit hindi mo paghirapan ng pagkuha ng pera? Sa tingin mo namumulot lang kami ng pera sa bukirin? Galit na wika dito ni Ordon.
Matapos niyang mapatumba ang kanyang kapatid, agad namang lumapit ang kanilang mga magulang na takang-taka sa mga nangyari. Ipinaliwanag naman noon ni Ordon ang kanyang ginawa para naman kahit papaano'y hindi siya masisi. Matapos ang pangyayaring yon, hindi na muling nagpakita sa kanilang pamamahay ang kanyang kapatid. Animoy dahil sa kanyang ginawa noon na himasmasa ng madilim nitong pag-iisip. Sa paglipas pa ng mga araw, tuluyan na ngang nalimot ni Ordon ang 2 sungay na kanyang nakuha sa baul. Nagawa niya lamang itong maalala noong mga panahong merong nagawi sa kanyang bukirin na mga lalaking hindi pamilyar sa kanyang paningin. Sa loob ng ilang linggo, pabalik-balik ang mga lalaking yon na para bang meron itong hinahanap. Marami na din noon sa kanyang mga manggagawa ang nakakita sa mga lalaki na halos lahat ng mga ito ay nagawa na nitong mapagtanungan. Dahil sa mga ganoong pangyayari, napagpasyahan noon ni Ordon na mas lalo pang pagbutihin ang kanilang paglilibot sa paligid. Napagtanto niya kasi noon na maaaring ang mga lalaking yon ay merong koneksyon sa mga taong naghahangad ng lupang kanyang minana. Sa pagsapit ng gabi noong sumunod na araw, naging panatag naman ang kanyang pamilya. Kasalukuyan siya noong nagpapahinga sa labas ng kanilang bahay habang maiging pinagmamasdan ang buong paligid. Pagpatak ng 8:00 ng gabi, doon na nga dahan-dahang nararamdaman ni Ordon ang pagbabago ng hangin. Hindi niya alam noon pero may kung anong sensasyon ang dumadapo sa kanyang katawan na para bang nagpapahiwatig ng isang babala na malapit lang sa paligid. Dahil sa wala siya noong kaalam-alam sa mga lihim na karunungan, kung kaya't inakala niyang ordinaryo lamang ang ganoong pangyayari pag sumasapit ang gabi. Subalit, ilang minuto pa noon nang lumipas, bigla namang napabalikwas si Ordon sa kanyang kinauupuan nang makasilay siya ng 2 asong dahan-dahang naglalakad papalapit sa kanyang kinaroroonan. Hindi ordinaryo ang mga asong yon sa kadahilanang tindig na tindig ang maiitim nitong mga buhok. Namumula din ang mga mata nito at halos magmukha na itong mga baliw dahil sa walang putol na pagtulo ng kanilang mga laway. Kahit anong gawing pagtaboy niya sa mga nilalang na yon, tila ba hindi ito basta-bastang natitinag sa kanilang kinaroroonan. Maya-maya pa, bigla naman siyang napatakbo papaloob ng kanilang tahanan nang masipat niya itong papasunggab na sa kanyang kinaroroonan. Pagpasok niya noon sa entradang pintuan ng kanilang bahay, panay naman ang kanyang ginagawang pagsisigaw na siyang naging sanhi upang magising ang kanyang mga magulang. Sa sobrang gulat ng mga ito, halos hindi ito mapakali sa kanilang kinaroroonan dahil sa mga narinig nilang ingay. Ordon, ano ba? Baliw ka ba? Hindi mo ba alam kung anong oras na? Galit na sigaw ng kanyang tatay habang mabilisan itong lumalapit sa kanyang kinaroroonan. Si Ordon naman noon, tanging pagturo lang naman sa labas ang kanyang nagawa habang patuloy na nakaupo sa lupa. Nang masipat siya ng kanyang ama na nasa ganoong kalagayan, agad naman siya nitong nilapitan at ninais na ring pagmasdan ang labas ng kanilang tahanan. Ano bang nangyayari sa iyo, Ordon? Ba't ka ba sigaw ng sigaw? Tay! May malaking aso sa labas! Hinabol ako ng mga to kanina. Buti nakapasok ako ng bahay. Nanginginig na sagot naman ni Ordon. Matapos niyang mailahad ang bagay na yon, dali-dali namang sinarhan ng kanyang ama ang pinto habang dahan-dahan siya nitong pinapakalma. Nang medyo nahimasmasan na noon si Ordon, ninais naman niyang tumungo na sa kanyang silid upang magpahinga. Inisip na lamang niya noon, maaaring guni-guni niya lamang ang kanyang nakita dahil sa pagod. Sa paghiga niya sa kanyang silid,
Agad din naman niyang ipinikit ang kanyang mga mata. Ninais niyang mag-isip noon ng mga nakakatuwang bagay para naman kahit papaano, hindi na niya maalala ang 2 asong pilit na humahabol sa kanya kanina. Makalipas pa noon ng ilang oras, tuluyan na nga siyang nakatulog dahil sa antok. Pagpatak ng 12:00 ng gabi, muli na namang napabalikwas si Ordon nang marinig niya ang isang alulong di kalayuan sa kanilang tahanan. Maya-maya pa, laking gulat na lamang niya nang makaramdam siya ng mga pagbabato sa dingding ng kanilang tahanan. Dala ng kuryosidad, ninais niyang sumilip sa labas para naman kahit papaano magawa niyang masilayan ang kung anumang bagay na nagpaparamdam sa kalaliman ng gabi. Habang dahan-dahang naghahanap ng butas noon si Ordon, panay naman ang pag-amoy niya sa isang napakalansang amoy na hindi niya alam kung saan ang galing. Maya-maya pa, doon na nga siya nakakita ng isang maliit na butas sa dingding, nakakasya lamang ang kanyang iisang mata. Pagsilay niya rito, laking gulat na lamang niya nang makasipat siya ng 3 matatandang babae na paulit-ulit na nambabato ng putik sa kanilang tahanan. Hindi ito nakakalapit sa kanilang bakuran na para bang meron doon sa kanilang humaharang. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, bigla namang nabaling ang kanyang paningin sa lugar na pinaglagyan niya ng mga sungay na kanyang nakuha. Pagsipat niya sa mga sungay na yon, gulat naman noon si Ordon nang makita niyang umuusok ang mga ito. Dali-dali niya itong nilapitan sa pagbabaka sakaling may kung anong bagay ang naging mitya ng pag-usok nito. Subalit, nang halungkayin niya noon ang kanyang silid, wala siyang nakitang kahit na anong kagamitan na maaaring pagmula ng usok. Dahil sa pangyayaring yon, dahan-dahan na siyang lumabas sa kanyang silid upang doon na lamang sa sala matulog. Kinaumagahan noong mismong gabi, doon na dahan-dahang nagbago ang paningin ni Ordon sa kanilang tahanan. Bago sumapit noon ang 7:00 ng umaga, bigla namang nanlaki ang kanyang mga mata nang masipat niyang merong pinatuloy ang kanyang ama na hindi pamilyar na bisita. Bago pa man siya doon makalapit, agad namang bumungad sa kanya ang isang napakasangsang na amoy na kumalat sa buong paligid. Ayon kay Ordon, bagaman mukhang dalaga ang babaeng yon, ramdam na ramdam niya ang labis na pagkatuyo ng balat nito. Sa pagpapatuloy ng kwento, doon na mabubunyag ang sikretong iniwan sa kanya ni Lolo Juan at ang pagkawala ng iilan sa mga antigong banga. Okay, ito na. Alam ko marami sa inyo naghihintay ng series. Ito na yung isa na naman nating series. Pero, abisuhan ko lang kayo na hindi siya ganun kahaba. Maiksi lang to kasi talagang purong bakbakan yung mga mangyayari sa buong series na to. Parang walang pahinga to, walang airtime kung tawagin. Kaya, pahintay na lang ako ng next part. Siguro bukas yun. Para dire-diretso tayo. Yun lang. Salamat.